Hello everyone, on this video I will show you the code on how to recreate our last first quarterly exam test C machine problem. So what is the instruction? Una, you need to declare a two-dimensional array. So you will declare this table of elements. Next is get the average of row 2 values. Store the average inside the row 2 last column. Second instruction, identify the common values of row 6 and row 9 using a loop. Then third instruction, sort the value of row 8 using a sorting method or loop. Store the sorted value inside the row 10 columns. Then take note that the row 8 values must remain the same. So the row 8 values must retain. Display the original array table and the transformation array table, and then the another instruction. So for the coding and then for the structure. So this is the sample output. So na-display si original array table. The average of the row 2 values is 62. The common values of row 6 and row 9. The ascending order of row 8 values. And then it must be stored inside the row 10. So si 62 ay na-store sa row 2 last column. Row 8 retain the same. And then the row 10 value is the sorted value naman ng ascending order ng row 8. So let's start coding. So here is my code. I will explain my code one by one. I will explain you the logic and how I recreate the program. First is I declared a two-dimensional array. So sa two-dimensional array ko, syempre i-store yung table of elements or yung elements na gagamitin natin. And then, ang identifier niya is array list. So, dalawang bracket dahil 2D array integer and then naka-static. So, in my program, in-static ko siya because dineclare ko siya sa labas ng main method ko. So, bakit ko siya dineclare sa labas sa main method? Because nag-declare ako ng another method sa pag-display ng table. So, para hindi maging redundant yung code ko, to shorten my code and then mas maganda yung structure, mas maintindihan, nag-declare ako ng another method kung saan ko nilagay yung pag-display ng table. So, for example, meron tayong dalawang or 2 times tayo mag-display ng table sa program natin. Meron tayong original table and then meron tayong transformation table. So, ito na lang yung tatawagin ko, display table. So, ano ba yung code na ginamit ko? Meron akong first loop for our main loop row sa pagtawag ng row, and then for another loop, meron ako ditong nested loop para sa pagtawag naman ng column. So, what is the difference? Sa main loop ko, ang condition ko is array list.length. So, array list.length, binibigay nito yung size ng row. Array list na may bracket .length, binibigay naman nito yung size ng mga column. So, bakit naka-X yung loob ng bracket? Nag-i-increment siya depende sa main loop natin. So, mag-start siya sa row 1, row 2, and so on. And then, the output. So, you can analyze the output na lang. So, madali naman siyang i-analyze. Ito lang ay array list. X is the row, Y is the column, and then the separator. So, in our main method, meron tayo ditong declaration ng sum and abe. So, sum, summation, and average. So, gagamitin natin to sa pagkuha naman ng sum and average ng row 2 values. So, first, meron akong sysout the original array elements table. So, to display the original array elements table, let me try to run the code para mas mabilis ko siya ma-explain. Okay. So, I display the original array elements table. So, this one. And then, display table. So, by calling the method, na-display ko yung table na gagamitin natin. And then, next is the average of the row 2 value. So, paano ko kinuha si average? Una, then, nag-declare ako ng for loop. So, sa for loop na to, ang condition ko is nakadepende sa size ng column ng row 2 natin. So, but in index 1, because alam naman natin na ang index ay minus 1 ng row. So, when we minus 1 ng row, makukuha natin yung index. So, wait lang. Ayan. So, to get the sum, nag-declare ako di ba ng sum is equal to 0. Bakit naka-0? Para yung value niya is, alam na, pwede siyang lagyan ng value. So, 0. So, sum plus equal array list
1. So, nakadepende tayo sa row 2, index 1. And then, nag-increment si column y. So, starting siya kay 99, 55, ina-add niya lahat yan hanggang makarating kay 19. After ng for loop, natapos si for loop, meron tayo ditong declaration naman ng average. So, ano yung laman ni average? Siyempre, ito yung computation natin to get the average. So, summation of the whole columns, array list, 1.length. So, nakadepende pa rin tayo sa size ng column ng row natin. So, di ba ganun yung pagkuha ng average? Kailangan mong malaman kung ilan yung items and then, di-divide mo siya sa summation ng all items. So, bakit hindi ko nalang nilagay dito na 10? So, pwede nyo siyang ilagay na 10, pero I choose to input array list.length para kung magbago man yung size ng column ko, same pa din siya ng, or tama pa rin yung computation ko ng average. So, practice lang ng proper structure ng programming. So, next is, para ilagay siya sa last column ng row natin. So, tinawag natin si ArrayList17. So, check natin kung nalagay siya sa last column. So, dahil ang column natin ay 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8. So, column 8 minus 1 for the index is 7. So, nilagay natin si average sa loob ng last column ng row 2. So, this one. So, sys out the average of row 2 values. So, this is average of our row 2 values. Next, how to get the common value. So, pinakita ko sa inyo sa PT natin kung paano kunin yung common value sa 1D array. So, gagamitin nyo lang doon is transform nyo yung code for 2D array. So, paano ba ginawa? Una, meron tayo ditong main loop. So, sa main loop natin, dahil row 6 yung kukuha natin ng value, ang condition natin is y less than array list 5.length. So, the column size ng row 6. Next, for int x is equal to 0, ito naman is nested loop naman para sa size ng row 9 columns. So, ano yung condition? So, array list, tatawagin mo lang si row 5 or si row 6. So, sorry, row 6. And then, the incrementation of the index or the column, ko-compare mo siya sa value ni row 9 natin. So, incrementation ng row 9 columns. So, some of you gumamit dito ng minus. So, when they minus the row 6 value and from the row 9 values, the answer is 0. Common value siya. So, it's okay. As long as nakukuha niya si common values. So, but in this one, gumamit ako dito ng comparison operator. So, ano yung display ko dito? So, you can choose kung gusto siya i-display sa row 8 or yung row 8 values or row 5. So, in this one, I displayed the row 5 values. Oh, sorry, the row 6 values. So, paano naman kunin yung ascending order? So, dito medyo tricky part siya kasi kailangan mong i-ascending si row 8 without changing its column values. So, ano yung code na ginamit ko? Una, I analyze kung paano ko ba ma-ascending itong row 8 values without changing the value. So, I decided na mag-declare muna ako ng isang 1D array. So, 1D array, dito ko ilalagay si row 8 values. So, first, declare ako ng 1D array, nagawa ko ng for loop, I stored the row 8 values inside the 1D array, and then saka ko in-store, or saka ko sinort si 1D array. So, kapag ang ginawa nyo dito guys, sinort nyo agad si row 8, ang mangyayari dyan is, sa transformation nyo, nakasorted na si row 8. So, that is wrong, kasi dapat ma-retain siya. So, ang sinort ko is si 1D array. So, if alam niyo yung clone method, you can use the clone method, pero di ba nakalagay doon nga sa instruction ko, is you must use loop. So, after ko i-sort si row 8 value, 1D array values, in-store ko siya kay row 9 ng array list ko, or si index 9 ng array list ko, which is the row 10. After that, din-display ko si row 8 values using for loop. So, 1 by 1 ko siya din-display. But, naka-ascending order na siya. So, ano dapat i-display mo? Yung row 8 ba? Or yung sorted value ng 1D? So, syempre, yung sorted value ni 1D. So, I display the sorted value of 1D array. And then, after that,
ito na yung last part, which is the array elements table transformation. So sa transformation, tatawagin mo lang ulit si display table. Because in above code, nagawa na natin dito yung transformation. So in display table, ang gagawin lang niya dito is i-display niya na lang si transform table. So all of this code can be used in your remedial examination. So make sure na ma-analyze and matry nyo yung mga code na given dito sa video natin. So thank you and good luck on your remedial.